Hi! Welcome to my channel. Salamat sa pag-visit ng channel ko. Kasi ngayong araw na to ay mag-aayos naman tayo ng printer. Ang problem ng printer na to ay kailangan natin itong i-reset. Pero bago natin umpisaan yan, huwag nyo sanang kalimutan na i-subscribe ang aking channel para ma-update kayo sa mga panibago kong videos tutorial. Okay, tara na! Mag-ayos na tayo ng printer. Mag-reset tayo ng Canon E510. Ang problem niya ay P7 ang error niya. Ngayon, i-check muna natin sa computer. Yan, nasa computer tayo ngayon. Check natin sa properties niya. Yan, sa maintenance. Tapos check natin yung view printer status niya para ma-check natin kung anong error niya. Ang error niya ngayon ay 5B03. Kaya ang gagawin natin ngayon dyan, magre-reset tayo. Yan. Pero bago may reset dyan, kailangan na-download mo na yung pang-resetter. Ito yung resetter. Ang una natin gagawin ay papatayin muna natin yung printer. Yan. Tapos para ma-reset natin siya, i-press natin yung stop. Tapos yan, stop. Press natin ang power. Yan. Tapos bibitawan natin yung stop. Yan. Bilang lang tayo na, pindutin lang natin ng 5 beses. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos bitawan natin yung power on. Yan. Para pupunta sa service mode. Yan. Tayo lang natin magpunta sa service mode. Ayan, naka-service mode na siya ngayon. Ngayon, punta tayo sa computer. Bali na download ko na yung resetter niya. Ito na nga yung resetter niya. Ayan, open natin. Right click natin. Ayan, tapos open. Hindi. Yun. Ayun, okay na. Thank you.